Pag mapansin nito, maliit ka. Ang habol talaga to. Yan na, yan na, yan na. Yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Yan na, yan na, yan na. Ano, loko-loko ka. Don. Ikaw, ha? Oh, di na sila. Oh, sige. Oh. Paalam na Manila. So, kailangan natin bumalik sa Mindanao na ito. Kasi, ang banta ng COVID, saka balik na talaga tayo sa motherland natin. So, tapos sa airport na kami. Sama ko yung anak ko, yung misis ko. So, at some point, kailangan talaga natin mag-decide. So, tayo, pero baka bakasyon lang naman, hindi natin masabi. Kasi yung COVID, yun nga, lahat tayo apektado. So, talagang global crisis. Ayan, si misis. Ayan, sa airport kami. So, naka-precautionary measures pa rin kami. So, nagmamas kami. Ayan, lapit na kami lumapag. So, maganda. Nakalapag na kami dito sa Jensen yan. Si Kulit. Ito lala pa rin ng bata. Ayan, bababa na kami sa aeroplano. So, yun. Si Kulit. Ayan, Kulit. It's a good thing din. So, miss ko rin dito sa probinsya. So, sama natin yung mga relatives natin, yung mga dating kinalakihan ko, nakikita ko dito, yung mga kakilala ko. And yung buhay sa probinsya kasi iba talaga. So, baybayin niyo yung video ko. Next vlog na i-upload natin, papakita ko sa inyo kung bakit maganda sa probinsya. Yan ngayon. Pinaplug na yung palengke na mga palengke kami. Samahan ko sa palengke. Ano to? Pre, magkano isa na ito, pre? Kano isa, pre? Yung pinunta ko rin sa palengke ate niya. Kano 60 boss, oh. Dalawa siguro, sir. Ito yung masasarap yun. 30 ng gagmay. 20. Dalawa, diba? Oo. Kapaitan. Sarap. Sarap to. Kalaban mo ata to. Pwede ka ba dito? Ito kaldereta siguro to. Nampalukan yung kuya. Sinampalukan? Opo. Kambing din? Opo. Dito na ako. Sinampalukan na ako. Ito paitan sa sinampalukan. Papaitan sa nampalukan. Ito masarap sinampalukan. Kambing. Dilaw na nga to. Talim ko ito. Dilaw na nga sa ilalim mo. Pero malaki to. Malaki ito na kwan. Limon. Saan niya nakuha to? Sa bundok? Binili? Ito pa naman kahit ano, kainin na yan to. Gusto mo? Hindi pa nilagyan ng tubig, oh. Mabait. Simpot gaya. Wait dyan. Huwag mo na yung, yung mga gamit mo kay... Kainin niya talaga. Simpot. Kaso laki kasi ng pangil yan to eh. Yan pala pinapakain nyo, ha. May pabo pa sila. Yung sa bukid to, anong ano nila ngayon doon? Pwede kong pagpatayin nila din, hindi ka nakapasyal doon. Hindi. Punta doon, no? Pati, hindi ako nakabalik doon to, sa bukid. Pagpatay ni daddy. Yan, Itong pawakan, sabi mo to, pag pares 1 kilo pataas, 1.5. Oo. Panabong nata nila itong pawakan na to eh. Oo, panabong. Hirap kasi ng ano ng pawakan. Malaki yung nandun sa akin. Ilang kilo to?
Mahal ah. Yan, hindi mo mabili yan. Ano yan? Kasi nga, may tingkat siya eh. Pag gaganituhin mo lagi to, lalaban na sa tao yan eh. Kaya ganyanin mo lagi. Isang linggo, makakagat na yan. Yan, good morning sa inyo mga guys. Dito yan. So, punta namin yung mini farm niya. Doon sa dyan. Dito, doon. Tabi ng sapa, punta namin mini farm niya. So, kagigising namin. Maaga pa, nagkape-kape lang kami dito. So, punta mo natin yun. And, yan, malasas dito. So, tara. Kaya pakita ko na lang sa inyo mamaya kung ano makita namin doon. Eto. Ikot na muna kami. Ikot. Bibi. Baka, yung mga ulam dyan, mga manok lang, walang kuhan, walang baboy. Kasi may mga estudyante dito na kuhan. Muslim? County, 1%. Ha? 1% na yung nakabase sa mga Muslim sa Christian. Oo. So, okay naman sila kasi parang Christian life yung na-adapt nila. Oo, mabait naman. Bahay natin katabi ng tanong, katabi ng kapitan. Kanong ano yun? Noon, wait lang, sila mga building nila dyan. Oo nga to. Tumaas-taas na yan to, yung mga school dyan ah. Kaya tired na yun. Hindi yung doon. Pero dati simentado na to, di ba to? Pag alis ko pa lang dito, simentado na ata to eh. Hindi pa. Wala pa ba? Ngayon lang ito. Third quarter yata. Third quarter. Kailan lang pala ang develop to? Yan o. Diyan ka ng Ah, dyan galing mga patubig nila to. So yun, nakakarating lang namin. Tapos dito, so yan. Puro bubuyan nila to. Kaya mga pato doon. Hanggang sa likod doon, no. Hanggang sa likod dyan, doon. Bubuyan yan doon. So pati yung dito din ata. So para isdaan. Kaya mga manok-manok din. Kanino mga manok to? Parakanda? Mga pato. Ano ba yung mga pato? So yan, pato. So mga manok nila dito. Kanino to? Ano yan to? Kuspan yan na. Dyan, pero yung laman niya yung mga native lang, yung mga gurami. Native na gurami to. Ay, naano man ang mga pato to. Paano may maglaki ngayon dyan? Ayun. Masisira mo ng itik yan. Ubus lahat ng mga maliliit dyan. Mga pato. Ayan nga to. Taste din lang. May nagpapalay. Pagkal ni. Ano to? Lalaki ba to? Babae? Babae yan, buntis yan. Wala na, maliliit na yan. Yan, no? Sayo, okay, itignan nyo ba mo, be? Sige lang ka pagkuaw. Bago lang na pungko na. April, mabata na. Bungan siya na ni Daddy Boy. April siya, mga anak. Ang laki. Yung kilos to, Nay? Mga 100 plus na, no? Siguro, sobra.
Mga 150 kilos to, no? Laki talaga. Nay? Malapit na yan sa 200. 200 kilos, Nay? Oo. Pero ito talaga, laki. Laki talaga. Dik, tayo. 200 kilos. Ang laki. Oh, ba't nakaanuhan sila ng itim dito to? Ano yung lalaki ang... Ba't? Lalaki, itim? Dili niyan 16 yung magandang tangkuhan. Maganda oh. Yung buntis. Buntis din. Yan si Lakson. Puro inayin nila. Ito yun eh. Ang laki. Ano yung umuusok to? Lamig pa. Ah, malamig pa. Umiinit yung kanya kayo malapit ng mga anak. Oh. Yan. Ito na. Pero malapit na nga to. Lampas na yung ano nyo. Ito, pabuntisin na ito. Yun, si Daddy Boy. Parang mga anak na. Sasabay din to, no? Pero maliit na si Daddy Boy. Ayaw kasi ni Mami Pitawan. Saan? Yung lamig niya. Ang lamig niya. Ha? Ayan, alaga talaga daddy. Oh. Ito, lalaki ata to. Lalaki to, no? Oh. Ay, hindi. Babae yan. Babae ba to? Babae. Oh. Naungat mo ito. Hindi, bagong mukha. Ah. Galit to. Ito, ano mga big to to? Tita Bing? Hindi, ito Jojo to. Ito Jojo? Kay Mami, ito dito Jojo. Ito dito. Laki pala ng ano nila. Ah, ito mga biik pa. Ito yung mga bago. Yan. Dito yung binibenta nila to? Ay, Hindi. separate nyo na itong dito tayo. Ito. Lilitsunin na yan eh. Lechon dilit. Tinagalit tayo. Mugani nga din kapira ko rin bala. Tinbo nga mabul sa kakakay. Lechon dilitsin na yung nandun na yun. Ano ganitong pakuan sa buti? Hawakan yung mga malalaking manok na ano. Yung mga habol to. Yung mga habol. Ito? Ay, pasok yung pabo. Pasok. Pasok. Uy, kulong. Pasok dito, pasok. Pagsipakan to. Pasok doon. Pasok. Ang ganso. Itlog ng ano. Ay! Lako to. Ah, limlim na to. Ay, ito itlog nan to. Ha? 5? Itlog ng gansa. Ayun, itlog ng gansa. Oh. Malaki oh. Laki yan. Hoy. Itong lalaki na to. Galit yung tapang. Yan yung mga katakot pag bata ka po. Yung mga ilang taon to, mga 5-7 years old ka, habulin ka talaga yan. Pero pag bata ka pa, yan, nangahabol talaga yan. Tapang mo lalaki. Pag yumuko ka dito, maliit ka, habulin ka nito, tingnan mo ha. Kaya ganyan to, ang habol to. Pag mapansin nito, maliit ka, ang habol talaga to. Yan na.
Yan na. Ano. Loko-loko ka. Don. Ikaw ha. Oh. Patuka ka, ganyan oh. Patuka ka. Masakit-sakit pa kaya pagtuka to. Dati bata kami dito. Buhay pa si daddy dati. Talagang pagsabi, dakutin mo yung itlog, dakutin mo ka. Sabi. Din na sila. Oh, din na sila. Oh, sige. Oh. Bigat din pala. Biko. Big. Dapat to, bagsak sa palengke to. Ang laki na. Ano na sa palengke na eh. Ha? Oh, dito na walang paglagyan oh. Oop. Oh. Dami oh. Kailan nang kaya ito nagpisa? Itik ba ito pato? Puro laki eh. Itik ito? Ito? Ay. Tahimik lang mga baboy, ang dami oh. Ah, ito, overcrowded na to ah. Dami ng biik na to na ya. To. Tignan mo to. Tignan mo to. 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6. Wala siya, hindi mo. Grabe, daming baboy pala dito, Vic. Ang dami. Grabe. Yan. Yan ang dapat yan. Yan ang masarap. Dahil sa negro.